So, andito tayo ngayon sa Rathaus ng Duisburg. At ang laki niya. Ayan, nasa likuran ko. Di hamak na mas malaki talagang city yung Duisburg kesa sa Schweinfurt. Ang laki talaga niya. Ang ganda. Kala ko nga nung una church siya. Hindi pala siya church. Ayan, tingnan nyo guys. Diba? Para na siyang parliament. Fairness. Ang ganda no, sa likuran. Lalakad pa ba tayo dun? Baka hindi na tayo papasukin. Ayan, so gusto ko lang makita yung Rathaus nila and then hindi naman tayo makapasok dyan dahil wala naman akong kailangang ayusin dito sa Duisburg. Hindi naman ako dito nakatira. So kahit dito lang tayo sa labas, makita lang natin. Ang ganda niya. Anyway, sa tapat ng Rathaus may mga hotel, may Premier Inn. Ayan. Kung gusto nyong magdalaw dito sa Duisburg. Tapos ngayon libot tayo around the old town. Tingnan natin kung ano makikita natin. Let's go, sama kayo sa akin. So right now we are going to visit Salvatore Evangelical Church. It's just near the Rathaus. Actually katabing-katabi niya. Salvatore Evangelical Church. Ayan siya. Punta lang tayo dun sa harap. Tingnan natin kung makakapag-visit tayo. So, sarado pa siya ngayon. Magvi-visit na lang ako dito sa labas. Konting prayer, guidance, saka magti-thank you na din tayo dahil sa safe travel, sa mga tumulong sa atin, sa mga kumupkup sa atin. Yan. So, magdadasal lang muna tayo saglit. I'll see you around. Later! Sabi sa nabasa ko, itong susunod na pupuntahan natin, attraction daw siya dito sa Duisburg. Nung nakita ko naman siya, nagulat ako. Kayo na lang ang humusga. Okay? Tinatawag nila itong, malamang mabutcher ko yung ng pangalan niya, no? Pero isulat ko na lang dyan sa baba. Froschkönigbrunnen. Ilagay ko na lang yung pangalan niya dyan mamaya.
Ito daw siya. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yan daw. Maybe because of this little frog. Sculpture. Ayun. Siguro sculpture siya. Pero wala namang nakalagay dito kung anong meron. So kung ba siya pwedeng basahin. Anyway. Pero sige, kuhanan na lang natin ang picture. So ito yung evangelical church na pinagdasalan natin kanina dun sa taas. And then nearby to Mr. Frog, makikita natin dito yung old town. Actually nasira siya because of the war before. Sirang-sira talaga siya, kaya wala siyang maituturing na old town. Ano na lang siya, mga relics, mga napakaliit na space para mapakita kung nasaan yung old town before dito sa Duisburg. So tara, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. Let's go! So galing lang tayo kay Mr. Frog, tatawid lang tayo sa kabila and makikita na natin yung old town, how it was destroyed by the war at kung ano na lang yung natira. Sana ma-appreciate natin siya. It's just at the back of the Duisburg Rathaus. Here it is. Ayan. So, merong stairs dyan, pababa. Ayan. And then makikita nyo yung mga old place. Ayan. Ewan ko kung makakababa tayo dyan, but let's see. Let's continue to walk. Sorry guys, failed, hindi tayo makakababa dyan sa kabila. But this is it. This is the remnants of the old town, Duisburg Old Town. Pati ito sigurong brick na to kasama to doon sa old town, I think. Kasi parehas niya siya yung nandun eh. Alright. So na-appreciate nyo siya. Na-appreciate ko naman siya. Something old. Pero ngayon pupunta na tayo to our next destination. Surprise!
Just outside the museum, merong park. Children's park. May playground. You can run around. You can rest. Yung iba nagdo-dog walk dito. Ayun no, daming mga nagwo-walking ng mga thunders na. And the good thing about here, the good thing about this, kahit na morning, ang daming ambulance. Ewan ko lang ha. Anyway. Ganda. So, ayan, tapos na tayo dito sa Duisburg. It's just a little glimpse of what you can see, where you can roam around within the city center. Marami ka na makikita dito for a day trip like this. So, alright guys, thank you for coming. I'll see you on our next vlog. Bale, gagawa na tayo ng series
Yung series natin, will be named One City at a Time. Alright, so welcome to One City at a Time, Duisburg City.